Hello guys, what's up? Kumusta kayo lahat? Sana nasa mabuting kalagayan kayo, no? So, ito na nga pala po ang aking vintage classic cassette tape player. So, yung mga hindi nakakaalam dyan kung ano, malamang sa bagong henerasyon po kayo para po to sa mga thunders. But they have this news that cassette tape is coming back. Analog distribution is coming back in the game. So, ito nga pala po yung master copy ng aking album. Hindi pa po ito yung design niya, but this is the master copy. So test pa po yung iba kasi inaayos yung sound niya. Iba kasi po yung brilyo ng cassette tape from digital. So ayan. Rewind natin kasi medyo pinakinggan ko kagabi. So yung mga hindi nakakaintindi kung ano yung rewind, research nyo na lang po. Yan po yung ginagawa namin dati. Ayan. Atras siya. Para yung iba sa amin na yung sasabi na malakas sa kuryente yung pag-rewind, ginagamitan namin ng ballpen dati, ginaganyan. Or yung gunting, ginaganon. So, nakakatuwa kasi yung bata pa ako, mahilig ako mag-record. Yan, kunwari, album ko daw, kakanta-kanta kami, ganun. Tapos nag-guitar, nire-record. Tapos parang ganun lang, bara-bara pagpindot. Ngayon, parang naninibago ako eh. Parang kailangan sobrang dahan-dahan lang, maingat. Iba talaga. So, it feels new. Yun yung parang yung parang kakaibang feeling dun. Kasi ano siya eh. Kumbaga, matagal ko na rin matagal na, hindi na ako nakakagamit ng ganito. So, talagang nakakapanibago. Ayan. Ayan, so it's playing. See, it's mastered. So, malapit na po yung lumabas sa analog distribution, sa cassette tape, vinyl, pati rin po sa CD. Ikas pa na nailan ko. Lakas kayong dating mo, diri ka na ko. Kibang kong ganahan, pod ka na to. At panalo mangutaw, lisi kayo ka na to. Yung mantika, yun o ang hindi mantika pa sa dami. Sudan ako, kisurod ka sa laos ko. Go uptown, kimuran ako. Tambay, sasagit pagod mo. Kung naman ko'y bili, discussing mo. Abangan nyo po yung album ko po. Thanks for watching. Enjoy!